Yo, what's up vlog? Welcome to my guys. This is our vlog number $348,000. Gago! Ang gagawin natin ngayon, mag-unbox tayo ng cellphone. At ang cellphone natin ay Realme 6. Okay? Di ko alam bakit ako pinadalhan ng Realme nito. What? Thank you Realme sa pagpapadala sa akin. Siguro dahil naiisip nyo na meron akong potential sa pag-unbox Paano masabi? at paggawa ng video na unboxing and first impression. Okay, sorry kung maingay dito sa aking lugar dahil wala pa akong studio. Ginagawa pa lang yung studio ko. Pag nagawa yon, abangan nyo matatalo nun ng Universal Studio. Tignan natin yung unboxing natin. Ginagawa mo. So, para hindi tayo mabash, dapat gently lang yung pagkaka-unbox. Although cellphone lang to, kailangan unbox tayo na gently lang. Sige, unbox na natin. A few moments later. Yun! Meron tayong plastic. Para mga kaibigan nyo lang. Gago! And merong manual. Saka na nang babasahin yan sa tamang panahon. Sa tamang panahon. At meron pa tayong letter dito. Love letter. Basahin natin. Dear Mr. Kevin Reyes. Hello. We are sending you this cell phone. Please accept our acceptance for your video because you have a potential to be an unboxer. Please accept this. My mother is beyond compare. Have fun and we are grateful to have you. Love, Realme. Wow, thank you! Pinadalan tayo ng Realme para lang mag-send. Ano yun? Dumi yun. So thank you Realme. Siguro nakakita yun na magiging magaling akong vlogger. What? Sa lahat ng mga naggagawa ng unboxing, ako pinakamagaling. Sa lahat. Ako yung pinaka hindi bias at hindi bias. Sa lahat ng magiging vlogger, ako yung walang hater sa buong mundo. So, yun, nakita na natin. Buksan naman natin to. Wow! Merong karton. Karton. With jelly case and my carton din. May carton pa siya, astig. And with jelly case made from Yummy Jelly Ace. Ito na sa Realme 6. Color white. Astig siya. Kita nyo? Ayun o, rainbow effect. Rainbow effect. Parang Aurora Borealis. Ilagay nila dyan yung Aurora. Alam niyo yung Aurora nangyayari sa Iceland. Every time the light reflects through your pupil, kakaroon siya ng effect na illusionary, visionary, rainbow effect. With camera, 4 cameras as high definition as our eyes. With plate number. Astig to cellphone na to, merong plate number. Nakalagay na NTC model RM. This costs $11,999. 4 gig of RAM and storage of 126 storage with processor of i7 and video card AMD Radeon 96 GHz. Yun. Okay. Tapos meron po siyang meron siyang pindutan. Meron pindutan ng volume, make it maximum and minimum. Ang astig talaga ng Aurora Borealis effect niya. Tapos meron din pindutan with finger scanner, gano'n. Tapos dito naman sa ilalim meron siya headphone jack to mic and charger, speaker. Ayun, wala siya sa itaas. Meron din siyang charger with wire. Astig! Kakaiba tong charger nito kasi mostly meron ngayon wireless charger, 'di ba? Ito astig, charger with wireless. Ano pa ba meron dito? Karton. Astig! Ang lupeto. Meron siya dito nakasabit. Tingnan nyo. Yun o. Kita nyo yun mga kaibigan. Astig. Meron siyang panggawa ng bubbles. Nalagay mo dito yung tubig na mabula. Tapos gagal mo. Astig. Try natin ngayon. Wait till you see the. So, try na natin yung bubble making contest. No. Tingnan nyo ha. Hindi pala ito Look at panggawa this ng dude. bubbles, niloloko tayo. Look at his lips. Wala naman, no? Niloloko tayo ng Realme. Wala namang bubbles na nangyayari. So
So yun, buksan na natin siya, mga kaibigan. Ayun o, nakita nyo, nabuksan niya siya. Stigo, Realme. Ayun siya o, may ring light sa harap. Dahil ako yung tunay na vloggerist. O panis, titignan natin yung yung kanyang internal capacity. Okay? Wow! Panis! Meron na siya agad ng wallpaper o. Kita nyo? Wallpaper mga kaibigan. Very, very nice. Panis guys, tignan nyo guys. Meron na siya agad ng ups. Stigno, meron na siyang ups and downs. Ups and downs, ups and downs, ups and downs, ups and downs. Sides, wala pa muna siyang side. Pero ang kinaganda meron na siyang ups and downs. Ang bilis pa nung niya, kanyang finger scanner. Tingnan nyo ha. Gagana natin. Ayun o! Nakita nyo yun? Ang bilis, wala pang millisecond. Tingnan nyo ha, pag ganan, nakalock siya. O, di ba, nakalock siya. Pero pag ito yung gagamitin ko with finger scanner, ayun, ang bilis! Isa pa. Oh! Wow! Kita niyo yun? It's a world record pagdating sa finger scanning. Very, very nice. Nagustuhan ko tong Realme. Sana bumili kayo nito pag naisipan nyo. I hope you enjoy this unboxing with first impression. Ang first impression ko sa kanya, maganda siya, saka cute. Also, parang mabait and approachable and humble. Also friendly. Dumi yun. Mukhang open siya sa lahat ng opinion ng iba at okay siyang kausap lagi. Hindi siya boring and sobrang marami kang matututunan sa kanya dahil isa siyang mabait, mapagkakatiwalaang nilalang. So ayun, mag-send pa kayo sa akin cellphone, di lang Realme mag-send sa akin. Tinatawagan ko kayo lahat ng mga company ng cellphone dyan. Realme, Redmi, Xiaomi, Xiaomi. Kahit ano yan, Huawei, Samsung, iPhone 11, yan. Isend nyo sa akin yung iPhone 11, i-unbox natin yan para sa inyo. So yun, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking professional unboxing with the technology expert. Sakto siya sakto. Sakto yung jelly case. Habang kumakain ng jelly case. Peace out from the best vlogger in the world with no hater. Subscribe to my channel. Joke lang, wala akong channel. Pwede ako sa GMA7 channel. Mag-subscribe kayo doon. Peace!